sa booth ng Trinks and Format Bikes dito sa Taipei Cycle Show. Konti lang yung mga nakalagay na bikes nila, pero meron ako isang bike ng Trinks na nakita na gusto kong gawa ng bike check. Kaya tingnan natin. Ito yung Trinks P1000 full suspension bike na wala sa market natin sa Pilipinas. Nakikita lang natin ito sa website ng Trinks eh. Itong Trinks P1000 ay isang all-mountain MTB from Trinks. Design ng bike na to para sa mahilig sa trails at mga ahon. 140mm ang travel at medyo high-end na ang mga pyesa. Sabi, yung market ng Trinks P1000 is sa European market, hindi sa Philippines. Kaya wala sa atin yan. Pero since nakakita tayo ng model ngayon, ng unit ngayon, kaya ibabike check natin ngayon itong Trinks P1000. So yung frame niya, carbon frame. All mountain and trail ang geometry ng Trinks P1000. Pwede din ipang XC, hindi nga lang siya pasok as enduro bike kasi hindi ganun ka-slack yung head tube. 69 degrees yung head tube angle sa size 18 na frame at wala nang ibang frame size bukod sa 18. 400mm ang chainstay length, 1156 naman ang wheelbase, seat tube angle 68.7 degrees. Naka RockShox na fork. RockShox Recon Gold ang stock fork. May remote lockout at 140mm ang travel. SRAM NX ang drivetrain components niya. SRAM NX ang rear derailleur, walang FD, naka 1x na setup. Yung cassette SRAM Eagle na 1150T ang range. Yung kadena SRAM NX Eagle. SRAM NX Eagle din ng shifters, pati na din yung crankset. SRAM NX Eagle pa din. Naka RockShox na dropper, seat post, WTB saddle. RockShox Reverb ang seat post na dropper, may remote control. WTB Rocket Pro naman ang saddle. RockShox din yung rear shock. Sa spec sheet, SRAM RC3 ang rear suspension na nakalagay. RockShox Monarch Plus RC3 to na pang trail and enduro na rear shock. Air type, may rebound at compression adjustment. Uno yung cockpit components niya, yung handlebar, stems. Unong brand ng handlebar na may konting rise, 740mm ang haba. Uno na array din ng short stem na 55mm naman ang haba. WTB yung grips. SRAM guide naman yung brake set niya. Maxxis yung tires na plus size. DT Swiss yung wheel set. Maxxis Icon Plus ang stock tires. 27.5 by 2.8 ang lapad. Plus size na Icon. Fast rolling to. DT Swiss M1 700 spline naman ang wheel set. Ratchet type yung DT Swiss na hub. Straight pull ang spokes. Hindi lang natin alam kung naka-tubeless setup na to as stock. Tubeless ready na kasi yung tires at wheel set eh. May kabitan pa ng FD dito sa kanya, so pwede rin may FD, pwedeng wala. And pwede rin kabitan ng chain guide. Carbon na frame, 4 linkage ang style ng suspension, pa-vertical ang plane ng rear shocks, throw axle na din ang drop out sa frame at fork, may built-in na down tube at chainstay protector yung frame niya. Panalo na din para sa akin yung kulay, bukod sa dark blue, meron pa tong light blue na variant, matte pa din. Ito top end, yung pesa, yung specs, yung lahat high end dito sa P1000, kaya mukhang malabo to na mapunta sa market natin eh. Kung ikukumpara natin ito dun sa Trinks Brave series na full suspension na lumabas sa atin, para sa akin mas maganda yung forma, overall forma. So hindi natin titignan yung specs, yung forma lang ng frame, nung rear suspension, ng linkage, tapos yung geometry sa unahan. Parang mas lakto, parang mas ano siguro to, trail yung setup nitong bike na to. So bukod dun sa Trinks P1000 na full suspension, ang nandito pa is etong Trinks Rapid 2.0 na carbon road bike. Tsaka yung isa pa na Trinks Tornado 3.0 carbon road bike. Dito sa side na to, andito naman yung Trinks Q800. So ang ganda ng frame ng Q800 eh. Ito naman yung Trinks M100 na pinakamura na alloy sa Trinks. So yan, nagawa na natin ng video to. Check nyo na lang. And sa side na to, andito yung mga frames ng Format Bikes. So yung mga Format Bikes, mga ina-assemble pa nila. Pero i-display din nila dito. So, kasi tie-up kasi yung Format and Trinks. Bali sa Trinks Leonis Factory, ginagawa yung mga Format Bikes. Kung hindi nyo pa napapanood yung video na yon, panoodin nyo na lang din. May mga frame pa dito na Leonis yung nakatatak. So Leonis kasi yung pangalan nung bagong factory ng Trinks, yung headquarters ng Trinks na pinuntahan din natin last month. Ito mukhang ano to pang e-bike to. Same with this one, pang e-bike din. Stig. So that's it for the Trinks booth here in Taipei Cycle Show 2019. And mamaya siguro babalikan natin to pag na-assemble na yung mga Format Bikes. Titignan ulit natin yung mga format ng mga bikes. So astig, di ba? Kasi isipin nyo yung Trinks, nagbubut sila dito sa Taipei Cycle Show. So hindi mo sabing basta-basta lang eh. So yun lang. Kita-kits sa mga susunod na videos. Batian na lang sa daan. Ride safe mga kapadyak.